Chard, sayang yan, Chard. Ano na pinag-iba, Chard? Ano? Ha? Paano siya maglakad kanina? Nasaan ba yung asawa niya? Paano mo maglakad asawa mo, te? Ano? Kaya parang sanay na sanay ka, te, ha? Ilang taon ka na stroke? 21 session na therapy. Kaso bakit nyo dinala rito? Baka inisip mo na may sanib ka, kaya ang tagal mong gumaling. Lagi po kasi para may bagyo. Hindi, kasi okay naman yung therapy niya, 100% pumasa yun. Kasi wala siyang sapi. Kasi kung may sapi yan sa 21 session, maniwala ka sa akin, naka-wheelchair yan. Hindi gagana. Kaya naka-wheelchair ka, therapy gumana kasi wala kang sapi. Ang may diferensya niya, yung hips dislocation, balancer, at saka yung with alignment niya. Na wala nang, baga sa gulong ng sasakyan, nanginginig. Tapos yung gulong sa likuran, nakabingkong. Mahina ni mga molye. Kulang na yung shock. Kaya yung surplus Japan bago. Tapos si tatay. Alam niya kasi nagagawin. Sige, tay. Tayo ka ulit. Maglakad ka ng patras. Ikot ka. Baliktad. Kung titingnan natin kung magagawa mo, dadalang tay. Patras tay, patras. Okay na. Ikot tay. Balik. Ikot. Ikot ka tay. Yan. Okay na. Balik ka. Baliktad yung ikot mo naman tay. Hindi, huwag ka maglalakad patras. Baliktad ulit. Sige. Tapos balik na. Ikot. Patagilid. Yan. Lakad na diretso. Okay, diretso. Okay na yan, te. Hindi na siya. Nagkaroon na siya ng balancer. Nagawa niya, no? Ilan taong siya stroke? Ano pa lang po? Buwan. Isang buwan pa lang? Yung relief siyang na-stroke. 4 months. Niya pulisan ko. 5 months. 5 months. Okay na. Thank you kay Lord. Okay na, kuya. Ang balik mo, bumalik ka na lang ng 29, 30, 31 para wag ka na sa ano. Kung gusto mo sa ano mo na? 5, 6, 7, 8. Wow, ganyan na ka dyan. Palakpakan nyo naman siya. Bawal ka munang mainitin ng ulo. Ay, opo. Lagi kong mainit ang... Pag ginawa mo yan, ikaw ang pipili na ulit ng makaupo ka sa wheelchair. Kailangan mo mag-marites. Ano marites? Makipagkwenta sa labas. Magsinit ng ulo. Paalam na, bye-bye. Magkita-kita na lang tayo kung gusto mo. 5, 6, 7, 8, 9, 29, 30, 31, bahala ka. Yun lang ang binigay ko sa'yo. November 5, 6, 7, 8, 9. Ay, 5, 6, 7, 8. Huwag ka na sa 9. Marami yun. Matatagalan ka. Pag Martes hanggang Friday. Kasi yung 9, Sabado may gamutan na kami yun. Nasa sa'yo yun. Paalam na, bye-bye. Shoutout mo yung mga boyfriend, girlfriend mo. Ay, hindi pala, sorry. Hindi pala asawa mo. Bye-bye. Okay. Thank you po. Thank you, kay Lord.